Dapat pala ganun. Wala na kami. Asa na ba si Tan? Picture? Tagal lang sponsor natin. Yo! Congratulations! We're going inside! Pato pa sapatos. Sige na, mag-picture kayo dyan! Bilis! Uy! Patintod! Tatlo picture. Ah! Tumatakbo pala yung eh. Hello! Snow White! Snow! Parang mo! Naka-picture. Oh! Pasok tayo dito ate.
Bibi, unsa ate? Unsa? Wala mo ko nagda-gloves. Ang lamig. Nilalamig na yung kamay ko. Hindi man ako kayo naman. Tug na ate. Ang lamig. Sabi mo ay klasya. Wala siya! Hey, sorry! Hindi ka nakasali! May pasok ka man dyan sa New Zealand. New Zealand, were you in New Zealand, Joke only? Pakita ko na, oh. Para tayong laban. Oh, shit. Bye. We're here in New Zealand. New Zealand. New Zealand tayo? New Zealand boy. New Zealand, Dubai. Ang lamig. Pero, Ang lamig. Ang lamig. Ala, parang mas malaki pa man to sa akon. Tara, akyat. Ay, kagad lang tayo. Alamig na to. makakapag-video pa kaya tayo niyan? Malamang hindi. Ito si Tal talaga. Okay. Saan tayo? Oh! Yeah, di mahal. Hello. Hello, bakit tayo? Woo! Hello. One set apart pa rin. Yan. May dalawang space. Social distancing. Wala ko si Mariel. Wala nga ba pala dahil ni ate? Hello. Hello, my friend! Ayan, may nag-skate. May nag-skate. Ang lamig ng kamay ko. Yan. Uy, solo man siya. Ate, picture ta ka, ate. I-smile, picture na pag ko dira. Wala ko isip. Hello, my friend! Hi! Ano ba yan? Dapat pala dun tayo sa pinakamalayo. Yan, pababa ulit. Ang lamig siya. Woo! We're here. It's freezing, my hands freezing.